Hello mga tol, kumusta? Welcome naman dito sa ating channel, Simple Life with Ron. Kung saan mga tol, pag-usapan natin itong na-discover natin, nalaman natin sa isang YouTuber din mga tol, na isang app, legit na app, na kumikita mga tol, na direct sa GCASH account mo or pwede mo siyang ma-withdraw gamit ang Binance. So, sinasabi ng original creator nito mga tol, na kumita siya ng 500 pesos daily sa app na to. So, yan ang susubukan natin mga tol. Papatunayan natin kung pwede nga ba tayong kumita dito. So, bago yan mga tol, hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, may pag-subscribe na, pindutin ang notification bell button para notify ka sa susunod nating videos. So, ayan mga tol, puntahan muna natin yung app na sinasabi. Syempre, pupunta tayo dito sa Google Play Store at ito yung app na nabanggit dun sa video mga tol, no? Ito yung tinatawag na Money Blast or Blast Money App. So, open lang natin yan. So, may magandang review din to mga tol kasi kasalukuyan may 4.4 stars review ito sa Google Play Store. Ayan. Then, tignan natin yung mga comments. So, it is legit, but the ads are too abusive to many memory. Okay. So, may testimony dito mo to na legit talaga. Ito ba ay nagbibigay pa ng 5 stars at 4 stars. So, ayan mga tol, install na natin to at explore natin kung paano nga ba tayo kumita dito. Habang hintay natin siya ma-install, yan mga tol, na-installing na siya. Yan. Pagkandahan dito mga tol, dahil gamit mo lang ito sa phone mo o mobile phone mo, hindi ka kumita dito. So, yan na-install na, open natin. So, according sa video mga tol, yung withdrawal ng earnings dito ay aabot siya ng at least 3 days bago mo makuha yung earnings mo. So, ayan, welcome to Blast Money. Ayan, ito ay reference earn and win reward. So, get started tayo. So, dito pwede kang mag-register gamit ang email mo or yung Google account mo. So, post lang muna natin ito mga tol habang nag-register tayo. So, simple lang naman mag-register dito. Fill up nyo lang ang form na yan. So, hindi siya pwedeng direct ng email mga tol. So, mag-create tayo ng bagong account. Mag-create account dito sa baba. So, yan. Lagay lang natin yung username natin. Simple Life. Then, email na phone. Post lang natin. So, yung mga tol, nakakreate tayo ng account gamit yung Gmail natin, ang phone number. So, mag-login na tayo gamit yung email natin. Yan, at password. Yan, login. So, ito na mismo yung dashboard ng Plus Money. So, pwede rin natin subukan. So, kailangan yung languages dito. So, pipiliin na natin ito English. Yan. And, ayan. So, dito sa taas mga tol, makikita ninyo itong wallet ninyo. So, kung saan dito nyo makikita yung balance niyo or rewards history. At dito naman ay ang itong first page na ito mga tol
tinatawag nila na daily check-in. PaySend is borderless. So, PaySend's yun nga lang mga tol, may ads siya. So, yun na nga yung nabasa natin sa Google Play Store na may ads siya lumalabas. So, try natin siya matapos at close na natin yung ad. Yan. So, may nakuha tayong reward dito mga tol. Congratulations. May nakuha tayong 25 bonus. Yan. Kapag login dito. Ayan. So, may referral link din pala po mga tol. No? So, kung gusto nyo naman na masubukan tong app na to, lalagyan lang natin yung link sa description box below. At disclaimer lang din mga tol. Hindi ako nag-advise na mag-invest dito sa app na to. So, kailangan nyo pa rin na mag-research patungkol dito kung talaga bang pwede mo siyang pasukin. So, yan. Then, yun, nakapag-check in tayo at dito na tinatawag silang read article. So, basically, gagawin mo lang dito ay magbabasa ng article at may rewards kang matatanggap din. So, katulad nito, ito yung una nating i-open. Ayan. At may timer sila dito sa baba mga tol, no? Kung napapansin nyo, may timer dyan. So, ayan. So, whatever dito ko sa ito, yun. So, kailangan mo lang siyang patapusin within 66 seconds mga tol. So, kailangan mo matapos yan. Magbasa dito within 60 seconds para makatanggap ka ng reward. So, yan. So, tatapusin lang natin yan. Basically, magbabasa ka lang dito or bibisit ka ng mga website na sinuggest ni Money Blast mga tol. So, ito yung mga tinatawag na cost per action mga tol. So, ang earnings mo dito ay nakadepende dun sa activities mo within the website. Kung active ka dito, so malaki yung chance mo na kikita ka dito. So 13 seconds na lang kung natitira. So hintayin naman natin yun. Then matatanggap natin yung 10 gold coins. Then alamin natin mga tol kung magkano yung exchange rate nila dito. So close lang natin itong bot. Yan. So may ads na naman siya. Ayun. So nakuha na natin siya yung 10 bonus reward natin. So, basically yan yung read article mga tol. At dito tayo sa scratch card. So scratch lang natin itong card. Then yun yung 113. So in return din naman ng mga tol ay ads na naman. So siyempre mga sites na mga ganito mga tol, dito sila kukuha din ng income sa mga ads na yan. So panoorin lang natin then close na natin. Yun. So yun yung scratch card nila mga tol. At may video zone tinatawag. So pindutin natin itong wallet natin. Itong video zone, so basically nanonood ka lang ng video dyan. Dito naman math quiz kung ikaw ay isang math quiz. Pwede mo subukan ang part na yan. Dito spin and win. So pwede ka rin dito maglaro ng tol. May relay dyan. Pwede mo spin. May offers at may rewards. Pindutin natin itong rewards. Kaya meron dito. So dito, ito yung rewards nila mga tol. So 1 to 3 business days. Yung totoo nga yung sinabi natin kanina mga tol. Na 1 to 3 business days before makredit yung rewards mo dito. So
So, ang exchange rate dito mga tol ay 12,000 gold coins equivalent to 50 pesos. So, nakikita dyan mga tol. Yan. Pwede rin naman $1 worth of finance coins kung may 17,000 ka. So, ayan mga tol. So, two ways yung pwede mong ma-earn dito or makuha through GCASH and Binance account. So, ayan mga tol. Then, so kung bibisitahin mo lang to daily mga tol, possible talaga na mabot mo yung threshold na yun, yung pinaka minimum na 12,000 coins na 50 pesos. Libre lang mga tol, wala ka naman ilalabas na pera. So, ayan mga tol, ito yung 8 options mo dito sa app para kumita ka dito. So, bisitahin mo lang itong app na to daily para maximize mo yung chance mo dito para kumita. So, ayan mga tol, dito sa baba, dito makikita mo yung mga options or buttons pwede mo makita ang yung history, yan, at ang leaderboard mo tol kung pag-ilag ka sa ranking. So, ayun. So, basically, yan yung data natin dito sa app ito mga to. At pilitan lang natin ito pagka makapag tayo dito mga example sa class. So, this is been simple life with Ron. Stay happy, and bye-bye.